Kumusta kayo mga tol? Uh, konting update muna tayo tungkol dun sa ating pinull out nung nakaraan na egg ng double clutch natin na uh, lamp propel manigirimum. So tingnan natin kung ano yung naging development nung egg sac. So, yun na mga tol. Ito na yung ating mga slings ng lampropel manigirimum. So ayan, nagmolt na sila galing eggs with legs. So naging L2 na sila mga tol. So ayan, kunin natin. So ito, medyo malapit-lapit na rin silang mag first molt. So ayan, medyo umitim na yung kulay nila. So ayan yung isang sign na malapit na silang magmolt ulit. So, ayan, medyo marami. So, nung eggs with legs pa lang sila, lang ko na sila, uh, 112 pieces. So, hindi pa natin sure kung nabawasan yan dahil hindi natin maiwasan minsan merong nagkakainan, merong nagugutom, kinakain yung kapatid. So, ayan. So, ayan, medyo effective naman yung ating vermiculite na substrate para sa incubator. So, ayan, o, nagtatakbuhan na sila, mga tol. So, ayan, ganda na. So, okay na itong update na to. Yan, balik na natin. So, ngayon mga tol, punta naman tayo sa totoong topic natin. Dahil medyo marami-rami pa tayo na hindi napapakain. So, mag na lang muna ulit tayo mga tol. So, ito mga tol, unahin na natin yung ating adult female na Ceratogyros ah uh, Darlingi. So, kung nakikita nyo, may mga sling siya. So, yun, dahil nakalimutan kong kuhanin yung egg niya. So, nung chinik ko, naglabasa na yung mga slings niya. So, yung good luck sa akin sa paglilipat. Pag isa-isa yung mga slings na yan, sobrang dami. So, try natin siyang pakainin. Natin siya ng lats. Ayun, dalawa agad. Yun. Uy, takas ka pa ha. Uy. Oh, Bigyan pa natin siya ng na isa. Ayan. Napaka, napaka gentle ng pag take down niya. So ayun oh, daming slings. <laughs> Nakakatuwa. Ang dami ko na naman trabaho nito. So ayan, may happy dance pa siya. Very nice. napaganda mga tol. So yun, lipat na tayo next. So ito naman mga tol, yung ating adult female na Dolichotele diamantinensis. So, bigyan natin siya ng lats. Ano ah, kumain siya? Ano ayo kumain. Iyon, nice take down. Ganda ng kulay niya mga tol. So, yan, may bibreed na rin natin siya soon dahil mayroon akong isang inaalagaan din na sub-adult male para sa kanya. So yun, next ulit. Ito naman mga tol, yung ating juvenile male na Chilobrachis Electric Blue. So siya yung hindi kumain last time. Yung sa isang feeding video natin dahil pre-molt siya. So ngayon, nakapag-molt na siya. So try natin siyang pakainin. Hinatin ng lats. Parang hindi pa siya ready yata. Ayun. So, yun. Nice take down. Bigyan pa natin ng isa. Buti kumain na. <laughs> yun, oh. Napakaganda na ng kulay niya. So, nung sinilip ko to kanina, yan, bukas na yung mga sapot. Kasi yung last na pinakain natin siya ay sarado lahat. Ngayon, <laughs> pumasok na siya. Kaya lipat na ulit tayo. Ayun, mga tol. Ito naman yung ating Uh, juvenile female na Kilobrachis Disculus Blue or Vietnam Blue. oh Yeah, lots for you. <laughs> Natakot sa lots. Ano ba yan? Nagulat nung binagsak ko yung lots eh. <laughs> Medyo may pagkakitis siya. Uy. Oh, yun. Tingnan sa kabilang side. Pumasok yun dun. Ayun. So, yun. Kinain niya mga tol. Kaya lang hindi natin nakita. Kasi nasa loob ng butas. So, bigyan pa natin ng isa. Yan, isa pa. So, yun. May happy lang siya konti. Kaya lang hindi natin nakita masyado. So, yun. So, yun. Kinain niya na rin. So, yun. Hindi natin siya nakita masyado. Better luck next time. <laughs> So, yon next ulit. Ayan, mga tol. Lumabas siya. So, ayan, kaya hindi ko muna tinakpan dahil nilagyan ko siya ng tubig. So, ayan, ngayon, lumabas siya. Ayan, oh. <laughs> so, kita na yung pagka-blue ng mga legs niya. Ayan, pumasok na ulit. So, ayan, ngayon, next na ulit tayo. <laughs> so, ito naman, mga tol, yung ating juvenile female na Gramostola pulchrypis. So, ayan, yan yung gold chaco golden knee. So, ayan bagong molt din siya. So, ito yung first na first time nakakain siya after molt. So, ayan bigyan natin ng Tingnan natin kung ready na siyang kumain. So, pag hindi, so next time na lang ulit. <laughs> Ayun, naglalakad-lakad na si Ipis. <laughs> Ayun, nice take down. Oh, ayan mga tulo. Kanda, no? So, yun. Dahil kumain na siya, bigyan pa natin siya ng isa. Medyo maliit lang. Tirahin mo na. Hindi pa niya kinuha. So, yun, no? <laughs> Ay, kasi halos napisa ako yata yung ipis. <laughs> So yun mga tol, lipat ulit tayo. So next natin mga tol, nandito yung ating semi sub adult na male, Senestis Imanis. So yan, tingnan natin kung kakain siya. Bigyan natin siya ng lats. Yan, lats muna natin pakain ngayon. Uy. Pumasok niya ata sa palpak. Palpak yung laglag ng lats. So yan. That's for you. Uy, ayaw kumain yata nito. O, yun Oh. Tumadaan lang sa harap niya yung ipis. Ayaw pansinin. Yung isa, pumasok dito. Sa height niya. Ay, nako. Oh. Ayan, tingnan natin. So, ngayon, hindi nga niya pinapansin yung ipis. Sa pa, bigyan natin ng isa. Kasi to mga tol, Kinakain niya yan kapag walang nakakakita. Ano ba yan? Nagpasukan na doon sa loob ng hide. So yun, wala tayong nakita magandang takedown dito. O, tingnan na lang natin. Tingnan na lang natin siya ng malapitan. O yan o. Yan siya mga tol. Napakaganda. Yan. Siguro mga 2 pa. yan eh, adult na siya. Magagamit na natin siya sa breeding. So, ayun. Next ulit tayo. So, ayun. Ito pa ay sa mga tol na adult female na Pusilateria species lowland. So, ito ay mated. Kaya lang, masasabi kong failed na siya mga tol kasi nagmolt siya. Then, nandun siya sa pinakailalim nung ginawa niyang burrow. na karuktong nito. Yung quark bark na yan hanggang doon sa ilalim so mahirap makita to kunin na lang natin yung kanyang mold ayan ang hirap kuhanin ako si Shira o oh, yun mga tol malutong na so ayan yung mga tol yung kanyang balat mula natin dyan So, ayan, mga tol, yung balat niya. So, ito naman mga tol, yung enclosure ng ating Veseleteria tigrina veseli. So, ayan, nagtago na naman. So, hanapin natin siya ng magandang view. So, bali may kasama siyang male. Nandun sa ilalim. So, bali ayan siya mga tol, yung ating adult female na tigrina. Tigrina veseli. So, tingnan natin kung kakain siya. So, yan, try natin. Paano ba? masyadong ano itong ano eh. So, so ayan mga tol, kumain siya. Yun, sabugan yung katas oh. Grabe. Sobrang juicy, busog na busog kasi yung ano eh. Busog na busog yung dubya. So, bali ito naman yung male. Nasa kabilang side. So hindi ko alam kung kakain siya. Pero subukan natin bigyan. Oo. Ako. Medyo tumago yung ating meal. So subukan natin. Wala mong kakain siya eh. Ayun nawala. Saan ba? Ayun. Sa ilalim. So laglagan natin siya ng isang meal din na dupya. Ayun. So ayun hindi ko nakita. <laughs> hindi nga yata rin mga tol labo kasi eh. So, sorry mga tol. Wala na tayong magandang view. So, ayun. Balipaan na lang yung nakikita ko. Ayun. Ando siya sa loob mga tol. Hindi natin siya masyadong makita. So, lipat na lang tayo next. O, oh, yan. Ito naman mga tol. Yung ating Chilovrakis under Sony. So, Tubia. Yun, no? Grabe. Nakakita rin ang magandang takedown. So, yan, mga tol. Ganda, no? So, yun, next tayo. So, ito, mga tol. Yung ating adult female na Pomingo Chilus Species Rupus. So, yan, mated din siya. Tingnan natin. Ayan. Uy. Pumasok naman. So, hindi natin nakita kung maganda yung takedown niya. Pero yun, oh. Kagat-kagat niya, mga tol. So, yun. So, tingnan natin sa kabilang butas. Ang dilim eh. So, yun mga tol. Try natin yung flashlight. Ayun. So, ayun. So, yan mga tol. Ito naman mga tol, yung ating juvenile female na Haplopelma Vietnam or Dongha. Tingnan natin kung kakain siya yan minsan kasi nagbo-bolt to, kaya medyo nag-aalangan ako. Ayun, kinuha din, kaso hindi So ayun, yung abdomen nakita. Mungin natin dito. ng side. Hindi rin naman kita. So yung mga tol? Paalam. Paalam yung nakikita ko. Doon sa kabila abdomen. So, ang hirap talaga kumuha ng mga clips. Ang mga takedown sa mga borrower talaga. kapasiliterya, So, yun. Next na lang. So, yan, Ito mga tol. Yung ating juvenile female na sinestis blue. So, ayan. Freshly molted siya. So, sige. Mga one week na. Mahigit. So, tingnan natin kung kakain na. Kung hindi, next time na lang. So, ayun. Grabe. Kumain siya mga tol. So, ayan, medyo lumalabas na yung pagka-blue niya. Ayan. So, parang ang laki agad nung inilaki niya mga tol. Yung pagka-mold niya. Ayan, so, you know, parang medyo sumikip na ulit siya sa kanyang enclosure. So, yun. Sobrang ganda niya. So, next na tayo mga tol. So, ito mga tol yung ating adult female na Posuleteria ornata. So, yan. Hindi ko rin siya mapalabas at hindi ko rin na videohan yung anyang ano, takedown. Pero kumain siya, yun oh. Sorry mga tol. Napakapangit ng view. Dahil nandoon siya sa ilalim ng kanyang cork bark. So, yun. Hirap-hirap makita nila. Lagi nang nakatagok. So, yun lang. Next ulit tayo. So, yun mga to. Yung isa pa nating adult female na Solitaria species lowland. Yun. Kinain niya na agad yung ipis, yung dubia. Nalaglag kasi. So, hindi ko nakuhanan na naman ng magandang takedown. So, yan siya mga tol. Natin, buklatin natin konti. Yan. Yan o. Oh. Ang ganda. Napakalaki mga to. So yun o. No? <laughs> okay. Next ulit tayo. So ito mga tol. Yung ating adult female. Na Hysterocrates si CFK gas. So yan. Tingnan natin kung kakain. So naghahanap pa ako ng pwedeng bagong enclosure para sa kanya. Kasi tingin ko maliit. Medyo maliit itong enclosure na to para sa kanya. Kasi sobrang laki niya mga tol. <laughs> so, ayan. Yun know, o. Nahiya. Kaya na. So, ayan. Parang ayaw kumain. So, mga tol. Ito yung pinakananay ng mga slings natin. Ng mga juvenile females. Mga juvenile na Mr. Locatis, chef natin. So, ayan. Kakagating niya na. Ayun. Napaka-smooth naman ang pag-take down niya. O, ang ganda, oh. Sobrang laki din niya, mga tol. So, next ulit so, tayo. So, ayun. Ito naman, mga tol, yung ating bagong hatch na Monocentropus Balfouri. So, ayan. May mga anak siya. So, yun. Ang dami nga, mga tol. Nando sa ilalim. Nung kasing binuksan ko kanina, yung nagtakbuhan. Ito, mga tol. Bigyan natin sila ng pre-killed na tubya. So, yan. So, yan. Pag kinain niya ng nanay, o so, doon, magsasalo-salo may mga anak niya. Ayaw. So, yun. Oh. Cute nila, no? <laughs> So yung iba mga nakapag-first molt na. Tingin ko hindi pare-pareho yung sizes ng mga anak niya. Yun. So yung iba mga tool lang doon sa ilalim. Hindi natin makita. Pero subukan natin. So ayaw kumain ang nanay. So yun, grabe yung sapot nila no. kung saan yung ilaw. Try natin ilawan. Makita. Hindi makita. Mga to ng labo. So kanina, yan lang yung mga anak eh. So yun, next time na siguro. So ngayon, ayaw pong kumain. So iwan ko na lang yan Then kakainin na nila yung siguro. Uh, oh, next tayo so, ulit. mga tol, grabe. Sinubukan kong palabasin yung ating adult female na electric blue. Ayan, ayaw niyang bitawan yung aking pansundot. Ayan mga tol, sobrang ganda, sobrang laki. So ayan, subukan natin kung kakain. So ayan, bigyan natin siya ng dubya. <laughs> Freshly molted kasi ito mga tol. Ayan oh. Grabe, gutom na gutom oh. So ayan, Ayun, ay yung bitawan tong aking panundot. O oh, grabe, sobrang ganda mga tol. Yun, wala na. Pero at least napakaganda ng take down niya mga tol, eh. So, iniisip ko kung i-rehouse -re ko siya sa mas malaki kasi plano ko na siyang i-breed. So, waiting na lang ako do sa ating sub-adult na meal para sa kanya. So, yun, next ulit. So, yan mga tol yung ating Formingo Kilos Eberetti. Sobrang ayaw niya lumabas. Kaya ayan. Pulog natin doon. So, hindi ko alam kung kakain to. Hindi na gumalaw yung ating ipis. Yun. Nice takedown mga tol. Ayaw lang talaga niya lumabas. So yung lagi siya nandun sa loob ng kanyang putas. Ngayon. So, Tagal ko na rin siya hindi nakikita mga tol, hindi siya nalabas. So, yun, next na lang tayo. So, ito mga tol, yung ating adult female na Ceratogirus Brachycephalus. So, sana kumain. Ayan ang laki ng abdomen niya. Ayaw yata. Ayaw nga niya mga tol. Pero oh yun. Inahawakan niya eh. <laughs> Tingin ko ayaw niya. Ayun. So ayun. Nagagalit lang siya mga tol. So ayun. Huwag natin pilitin. So next na lang. So ayun mga tol. Yung ating Pampobiteus insignis ay nagmolt na. So ito yung kasama nung Papo Hexa natin na hindi naka-survive sa shipping. So kaya nagmult na siya. So gumanda. Naging dark yung kulay niya. Kaya kunin natin yung kanyang pinagmultan. Ano mga tul? Ganda ng kulay. Tingkad nung sa carapace niya. Ayun. Sobrang ganda mga tul. So ayun. Ay, hindi pa naman siya kakain. Next ulit. So yun mga tol. Ito na muna. Yung last natin para sa araw na to. Yung ating adult female na lamp propel So siya yung nag-double clutch. Try natin kung kakain siya. Ayaw tama mga tol. Ayun. Grabe oh. Yan mga tol. Sobrang ganda. Ang ganda-ganda niya. So, 'yon mga tol, tinatapos ko na dito 'yung ating feeding video. Sana eh, ay nag nagustuhan nyo at nag-enjoy kayo. So, hanggang sa susunod ulit na mga videos natin, mga tol. Ingat kayo. Stay home and stay safe. So, ito pa lang mga tol, chinig ko ulit 'yung ating colony ng Monocentropus palfuri. So, ayan kanina iniwan natin 'yung pre-killed na dubia. So ngayon, ayan, kinakain na nila. So unti-unti na silang lumalapit. <laughs> so yung iba ayaw kumain siguro dahil mga bagong molt pa lang sila. Mga first molt na. So yung iba kahit sobrang laki nang tiyan, kumakain pa rin. So kung napansin nyo, hindi na kinuha ng nanay yung pagkain pero kinakain pa rin ng mga anak niya. So ayan. So mamaya siguro, aakyat na rin yung mga iba para umain. So, yung isa ko, oh, nakakuha na ng kanya. Nakakuha na ng party niya. So, yun mga tol. So, hanggang dito na lang muna. ah uh, hanggang sa susunod ulit. Ingat kayo mga tol.